sa inyong tanan dyan. Ay mga kaboka, naano na pong mi diri sa bagong dalan. Ayan, kawan ako kong anak. Live marami mga kaboka kay live na gimi. Oh, diba? Ami diri sa gingan mga kaboka. Oh, diba? Oh, diba? Oops. Kumusta naman kamo diha? Yan, nagtao tagmas kay basig madakpan ta dire, di ba? Oy, shout out kay, shout out di ay kay Innocent. Shout out sa Okay, kumusta naman? Pasok pa. Dahil sa gingan dire oh. Oops, okay. Ay, sa gingan na mga kabuka, di ba? Oy, shout out. Taga saan ako ay taga saan ka idolo? Ako? Tagom lang. Ay no, basta sagingan, tagom yan ako china ko. Parking na ako yan, ihawa. Di ba? Taga Tagom lang, idol. Tagom City. Oh, anak kawan ako akong minakagwapong anak. Ayan, Tagom lang idol. Tagom, Davao, Tagom. Ayan lang. Uy, live lang mga idol kay na-relax ni kay nagpaabot ni sa mong gipaabot. Ha? Ayan, sagingan. Okay, na may sagingan mga kaboka, oh. Ayan mga kaboka, pasok ang gustong pumasok. Joke lang. Ayan, di ba? Okay, di ba? Oo. Uka. Ayan mga kaboka. Nandito kami sa aming ano. Uy. Sino to? Shout out kay man. Hello. Kumusta naman? Kahit hindi ko intindihan yung kay bisag di na ako masabtan ng imuhang comment kay ininchik naman ba? Ano, di ba? Ano kabuka nag-survey mi diri sa gipahimon akong kalsada. Ano? Pa, magmotor ta pa. Muna yung survey mga kabuka kung human na ba ni? Oy, shout out kay Love Art. How? Ayun, standby lang. Ito. Lahat dyan. Yung nakatingin dito. Thank you so much for daan-daan my channel. Ay, kasama ko yung bodyguard ko. Ayan. Thank you kayo. Salamat kayo sa inyo ha. Bisaya Vloggers. Ito pala yung pinagawa ko na ano? Tsaka ito yung nabili kong sagingan. Di ba? Joke lang. Ayan mga kaboka. Kumusta naman kayo dyan? Kumusta naman? Shout out day daan
naman ng view. Ganda, ganda naman ng view. Oh, maganda talaga dito. Idol. Sarap talaga. Probinsya, shout out. Bisaya. Ayan oh, ganda talaga dito mga kabukaw. Oh, di ba? Ay, motor dari oh. Oh. Ah, kabukaw. Tama. Wah, napakasaya naman. Yes, talaga, napakasaya talaga idol. Bawal, bawal ano ngayon, bawal dramatic, di ba? Bawal ang di masaya ngayon, idol, kay ang COVID. Di ba ya? Okay. Ayan, bawal malungkot kasi pag malungkot, bahala mo, kubiron nyo mo niya. Ayan, di ba? Shout out sa lahat ng subukan ko magtagalog, mga kabuka. Kung kaya ba. Ayan, shout out sa lahat ng nanonood ng live ko, nung first live stream ko. Thank you so much for watching. English pa. Oh, di ba? Dito pala, diri mi nagkuan mga kabuka, diri mi pag walang trabaho, diri mi nag gumagala kasi gumagala gyud mi diri. Oh, let's stay. Thank you. Salamat. Kamu po dia, amping mo dia. Always stay safe din mo dia. Ayan, salamat. Salamat, salamat. Ayan, kamu po dia, kayo dyan. Taglis ay Tagalog, Bisaya ni mga kabukang mong istorya na niya kay marag di uta kabalo ani mo Tagalog ayo. Ayan, salamat sa pagdalaw sa live stream, sa first live stream ko. Thank you. Sana pag nag-live ako mga kabuka, punta naman kayo para masaya ba. Ayan mga kabuka, ito yung ano namin. Dito kami nag-standby oh. Sabay dito, di ba? Talaga mag-live kung live naman tayo. Pero yung pumasok daw, sige daw, yung maraming pumasok. Di ba ya? Okay, ayan. Salamat sa pagpunta mo sa ko ngayon. Sabi ko kasi na sa anak ko na subukan ko daw mag-live. Kasi po naman mga kabuka, nakaka-live naman tayo. Kaso lang, ewan ko kung paano mag-end hanggang malubat yung cellphone ko. Ewan ko, comment down kayo mga kabuka kung paano mag-end kung nakapanood nito ang live na to.